Hello dear viewers, this is Juniors. Welcome to my channel. So ngayon, back muna tayo sa K-pop reaction kasi from the last month, medyo more on P-pop ako. Balikan natin kung ano bang naganap ngayon sa K-pop ko. Ngayon, nag-comeback pala si Jennie ng Blackpink. May Blackpink pa ba? Kasi parang naghiwalay na sila. Naghiwalay na ba? May sarili ng company si Jennie eh. Ngayon, nag-release siya ng solo niya na music video titled Mantra. Ano kaya yung mantra? Hindi ko pa na-search kung ano yung mantra. Ngayon, excited ako mapanood dito kasi tagal ko nang hindi nakapanood ngayon ng mga K-pop eh, lalo na yung mga girl group. Tingnan natin. Oh, Los Angeles. Ang cute ng bata. Oh, yun pala kinakanta niya. Wow! Oh, grabe yung outfit. Jenny. Ang ganda. Wow! More westernized to ah. English to ba? Full English ba to? Wow! Ano yung suot niya? Wow! Ooh. Sexy, very, ano to, daring talaga to si Jennie, no? Buti naman, no? Kapag nandun siya sa YG, siguro hindi to. Wow! Nandun siya sa, fire truck. Mas gusto ko yung atin na to, no? Blonde hair. Wow, may pulis na. Bawal daw yan. Ooh! Sexy ah. Wow! Grabe naman sa sakyan yan. Sexy. Sayang sa sakyan. Nasunog na. Oh. Red Bull. May pwede bigyan. Blonde and black hair. Grabe yung ano niya eh. Iba-iba yung buhok niya dito. Wow. Runway walk yun. Ano yun? Pretty? Pretty ba yung last niya? Word. Sexy. Kailangan nakaganyan yung paglakad. Naka-wiggle yung yung balaka. Ayun, guys, tapos natin panoorin yung mantra. Ano kayo mean na mantra? Hindi ko pa talaga na-search yun. Pero yun, very sexy, daring. And ang bilis ng kanta. Kasi maganda kasi. Parang from start to finish, parang nahook ako eh. Walang dull moments. Dull moments ng kanta at ng music video. So, congrats kay Jennie. Wow! Ang galing mo, girl. Diba? Very independent na siya ngayon. Siya na yung nagmamanage sa sarili niya. Siguro, may company na siyang sarili. Ano, diba? Grabe naman to. Nangyari sa K-pop ngayon. Marami nang nangyari. May kailangan ko i-update ang sarili ko, diba? Congrats kay Jennie yun sa comeback niya nito. Nag-trend din to eh. Marami akong nakikitang mga short videos regarding sa music video. So, ayun guys. That's it for my reaction to Jennie's Mantra music video. See you again guys next time. Bye-bye.